Hi guys, good afternoon. My name is Joey. Andito nga ako sa ilog, ayan. So, ligo challenge sa ilog. Inom muna tayo ng Coke. Ayan. Tapos, kuha tayo ng sabon. At tayo ay maliligo. Ay, ang lamig, grabe. Ayan guys, may tabo pa ako dito sa ilog. May shampoo pa tayo guys. Ayan. So ayan guys, magsabog muna tayo. Nalaglag ka dyan ay sila.